Hello guys! Kumusta kayong lahat? This is Dave, the Quiripo Traveler. And for today's video, I'm excited to share. Excited to share? I'm excited to share my budget for our Macau-Hong Kong trip noong holidays. So that was peak season, December 27 to January 1. Kasi goal talaga namin to spend the holidays isalubong, salubungin yung New Year sa ibang bansa. So we chose Hong Kong. So this vlog ay gagawin ko para of course magkaroon kayo ng idea kung magkano dapat ninyong i-prepare kung kayo ay magpupunta ng Macau and Hong Kong. Guys, magpupunta na rin naman kayo ng Hong Kong, isama nyo na yung Macau, okay? One hour away lang sila from each other via bus or via ferry. So kami ay nag-ferry. And kapag peak season, talaga namang mas mahal yung mga hotel, ng flight ticket din, pati ng Disneyland. Kasi sa Disneyland, kapag holidays, nasa 6,000 siya, di hamak na mas mahal sa presyo nito, yung entrance ticket nito kung non-holidays na nasa 4,000 pesos lamang. Medyo mahal. Nagmamahal talaga. Sana all nagmamahal. <laughs> Pero ayun, nagmamahal talaga kapag peak season. Pero definitely, may mga magagawa pa rin naman kayo para ma-maximize ang inyong savings or makatipid sa inyong trip. Number one, of course, mag-research, plan ahead kung saan tayo pinakamakakamura. Number two, mag-abang ng mga promo, ng mga sale. And number three, mag-book talaga ng mga activities and items na gagawin natin or gagamitin natin sa Hong Kong and Macau prior to our trip. We can book online yung different activities and items. For example, sa Klook. Ayan, nag-plug. Via <laughs> Klook, i-comment ko sa baba yung mga links ng activities and items na in-avail namin for our Macau and Hong Kong trip. Talaga namang mas mura. May mga special lead din, ganyan. So you can use my promo code, Dave Gino. I-comment ko din sa baba. So guys, pumasok pala kami sa Macau. Yun yung point of entry namin. Kasi yun yung flight na mas mura versus kung papasok kami sa Hong Kong and lalabas ng Macau. And at least hindi na tayo magpapabalik-balik. For example, Hong Kong lang entrance natin. Tapos Hong Kong din yung labas. At least we can spend a night in Macau. So one day kami, one night and one day in Macau. Tapos four days naman in Hong Kong. Ang dami ko lang sinabi, so wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, himayin natin ang ating mga ginastos. So definitely, may mga binayaran ako before our trip kasi ang ginawa ko talaga, nag ako ng na mga kaya ko nang magbook before our trip. So yung ginastos ko before our trip, so meron tayo ditong pre-Hong Kong at Macau expenses, nasa 32,284.3 sha okay yung pre pre Hong Kong Macau trip natin kapag nandoon na tayo mismo sa Macau and Hong Kong konti na lang yung gagastusin natin so i-breakdown natin itong 32.2k guys wala namang visa for Hong Kong and Macau so you don't have to worry about it ang i-worry niyo na lang ay yung flight ticket so ito yung dapat yung unang i-book flight ticket of course so for our flight ticket actually mahal ito guys nasa 12,131 ito na yung total natin. Round trip na siya. You know, yung Manila to Macau, tapos Hong Kong to Manila. But I believe, makakamura pa ako kung nag-book ako um, during sale. Kasi, di ba, yung mga airlines ay may piso sale naman every now and then. Ang laki ng kinain ng flight ticket sa buong budget ko, sa buong expenses ko rather, I think, makakakuha kayo ng as cheap as 4,000 pesos na balikan na. So, abang lang talaga kayo ng promo and piso sale. Aside from flight ticket, kailangan natin magbayad ng travel tax sa airport. So, nasa 1,620 pesos. And syempre, dito pa lang sa Pilipinas, kailangan na natin mag-book ng accommodation. So, may mga booking websites online. You can actually book your accommodation via Klook din. Nag-offer na sila ng different accommodation, mga hotel, ganyan. And then, Agoda, where I um usually book then Agoda. Mura din naman sa cloak. especially you can use my promo code DaveKino for 5% discount para sa mga hotels. Iko-comment ko din sa baba yung binook naming hotel. Yung maka hotel namin for four people, it's for family since kasama ko si Mama, si Ate Dorna, tapos si si Kuya. So, isang room lang kami. So, nasa 8,303.48 siya. Mura na siya. And ang ganda ng hotel, guys. City in Macau. Yun yung pangalan niya. City in Macau. Iko-comment ko din sa baba, okay? Then, yung Hong Kong accommodation naman namin, yung total for four nights ay nasa 25,191.9. So, apat na din kami nito. So, nagati hati kami for Hong Kong hotel, nasa tig 6,297.97 kami. Yung Macau naman nasa tig 2,075.87 kami. At total of 8,000, ayan, 8,373.84 pesos. Yan yung naging total expenses ko for accommodation in Hong Kong and Macau. For Macau, Pwede kayong magstay doon sa Maykota Strip area. Nandoon yung mga Parisian, yung Venetian, yung mga City of Dreams. But I think mas mahal sa area na yun. Kami nagstay kami sa mismong Tinatawag nilang Macau talaga na area. Ruins of St. Paul's Banda, May Senado Square Banda, nasa center din yung accommodation namin. Check nyo na lang sa baba. Important kasi sa akin na very accessible to tourist spots, tapos sa transportation, yung binubuk naming accommodation. And dapat ganun din kayo para nakakatipid tayo, okay? And tipid din sa time. Of course, before our trip, again, nagbook din tayo ng ating mga activities and items, such as SIM card, na gagamitin natin or gagawin natin sa Macau and Hong Kong. Kasi mas nakakatipid kapag nagbubuk tayo online prior to our trip. Isa Isa-isayin natin yung mga binok natin sa Kluk. So, Hong Kong Disneyland, nasa 6,063 siya kasi peak season. May iba't ibang tiering yung Hong Kong Disneyland. Tier 4 ata to, tier 4 yung pinakamahal kasi holidays. Kapag hindi holidays, I think nasa 4,000 lang siya. And then, nag-book din tayo ng Hong Kong Disneyland Premier Access. Pwede kang pumila sa fast lane. Hindi ka pipila ng one hour or more. Lalo na kapag peak season, guys. Super haba ng pila. Maubos yung oras mo sa pila. So, super helpful itong Premier Access kasi naklatch namin yung rides. Like, 11 or 10 p.m. past 10, mag-11, na clutch namin yung mga rides. Premier Access may additional na 1,641.47 pesos. Peak Tram and Sky Terrace, one of the must-try activities in Hong Kong talaga, yung bumisita sa, sa The Peak. I think it's the highest point in Hong Kong Island. Tapos, isa sa mga pinakamaganda na observatory Um, sa Hong Kong. 898 pesos. Yung pick tram na ito, ang ganda, first time, kumakasakay ng tram. Yung tram na ito, na super ganda, must try. And then yung entrance sa Sky Terrace, where you can see the Hong Kong skyline. Tip guys, pumunta kayo doon, siguro mga three, although maraming tao, para at least kita nyo, yung Hong Kong skyline na may araw pa at syempre sa gabi which which is very romantic Saya doon mag-date siguro kung may jowa kayo. But we, we went there as a family na okay din naman. Of course, guys, yung isim, which is always very important for me. Isim, nasa 309 pesos. Mura lang siya, guys. Okay, 39 pesos. I think depende to. Depende to sa duration ng paggamit mo ng eSIM. So, yung akin, I think that was only for 7 days. Kukomment ko din yung link sa baba. Nagamit ko siya for Macau and Hong Kong. Pwede siya both Macau and Hong Kong. Very okay. Siyempre, yung turbo or yung ferry from Macau to Hong Kong. Or pwede din Hong Kong to Macau. Nasa 1,248 pesos siya. Para sa mga club bookings natin, nasa 10,159.47 pesos ang mga ito. Pre-HK natin prior to our Macau and Hong Kong trip, naglabas na tayo guys ng 32,284.31 pesos. Medyo malaki yung ginastos natin um, before tayo mag Hong Kong at Macau. Pero kapag nasa Hong Kong, Macau na tayo, dito na tayo makakamura. So yung ginastos ko na total sa, ayan, na Hong Kong expenses na talaga, Macau Hong Kong expenses, nasa 5,000 na lang. Kasi naglabas na tayo ng pera prior to our trip eh. Para at least pag nandun na tayo, hindi na super laking dadalhin natin at wala na tayo masyadong inaalala. Kasi naka-reserve ng activities natin, nakapagbook book na tayo ng SIM, ganyan. So isa-isain natin, okay, magsimula tayo sa expenses natin sa sa Macau. So guys, um, before din ako nagpunta ng Macau and Hong Kong, nagpa-money exchange na ako dito sa Pilipinas. I think pinakamura talaga kapag magpapa-money exchange kayo sa mga bangko ninyo. For example ako, nagpa-money exchange ako from pesos to Hong Kong dollars sa BDO. Yung rate niya ay nasa 7.1262. 7.12 62. Versus sa mga nakita ko sa Chungking Mansions, nasa 7.2, yun ang pinakamura, 7.4. Sa Chungking Mansions, yun yung nakikita kong um, area kung saan nagpap, uh, place kung saan nagpapapalit yung mga nagbabakasyon sa Hong Kong ng pera. Hindi ko pala nasabi kung saan kayo dapat magstay sa Hong Kong. So definitely, in Chimsha Tsui area because it's very central, walking distance lang sa Avenue of Stars and Victoria Harbor na talagang must visit kung kayo ay nasa Hong Kong. So guys, yung total expenses natin sa Macau, mura lang naman kasi hindi kami masyadong gumastos doon kasi ang dala namin ay Hong Kong Dollars. Take note guys, sa Macau, nag-a-accept sila ng Hong Kong Dollars. Pero yung pera talaga doon ay Um, pataka or MOP. Parang 1 is to 1 din naman yung rate niya ng MOP and ng HKD. May mga stores doon na nagsusukli din ng HKD. Sabi kasi sa amin before, kapag magbabayad kayo ng Hong Kong Dollars, ang isusukli sa inyo ay MOP or yung pataka. Kaya hindi na talaga kami masyadong gumastos doon. So, sa Macau, for transportation guys, yung standard, yung standard na fare ay nasa 6 MOP. So, nagbabayad kami doon ng 6 HKD. So, nakailang sakay ba kami ng bus? Naka... naka three rides kami ng bus doon. Yung total ko for transportation around 128.27 pesos. Our meal, naka isang meal lang kami doon which was McDo. Sila nagbreakfast sila sa Subway, pero ako hindi naman ako masyadong ma na tao. So nasa 13 pesos yung pagkain ko sa McDo. Mapapanood nyo din yung vlog kung anong McDo food yung kinain ko. Search nyo lang sa YouTube channel ko, okay? Pero nasa ganyang price, $7.98. So, meron na yung ano, burger, Angus Burger, and then milk tea, tapos fries. So, okay. Masarap. For me, super mahal lang, $7.98. Pero, masarap naman siya. Yung Macau expenses natin ay nasa $926. 0.40 pesos. Take note guys, for this vlog, hindi ko sinama yung pasalubong sa expenses. Kasi malay natin, hindi ikaw yung mapasalubong na tao. Pero later on, i ko din kung mga magkano yung pwede yung allot for pasalubong. Kasi namili din naman ako ng pasalubong. Okay? So, ito na. Pasok na tayo sa Hong Kong, guys. So, sa Hong Kong, for our transportation, kailangan nating bumili ng octopus card. So, nasa 50 HKD yan, I think yung Octopus card Tapos, wala pang laman na load yung 50 HKD na yan. So, yung 50 HKD around 356 pesos yan. My friend, shout out sa you Chris, ah uh, pinahiram niya ako ng ano, ng Octopus card para hindi na ako bumili doon at magload na lang ako. For transportation, yung total natin ay 1726.24 pesos. And sumapat na rin naman ito para sa ating 4 days in Hong Kong. Share ko lang pala guys sa Macau, kaya din pala kami nakatipid sa sa transportation kasi may mga free shuttle yung mga casino doon. For example, yung Venetia, may free shuttle siya papunta sa ferry terminal. So nakatipid talaga tayo. So guys, i-maximize niyo yung mga free shuttle sa Macau. So back to Hong Kong for drinks and meals and food. Share ko lang yung water, medyo mahal siya doon nasa around 60 pesos yung isang tubig. Although may mabibilan kayong mga grocery store na extremely mas mura versus sa mga nasa convenience store. Mga meals doon around siguro nag-average ng 50 to 100 per meal. Like, uh, syempre mga mura yung mga very local na restaurants lang or kainan. Like mga karinderiya type of kainan na masarap naman i feel those are the types na very authentic For example yung pinakamura naming kainan na parang local carinderia ay nasa 213 yung ginastos ko 213.78 pesos so around 30 HKD ata yon Pero yung pinakamura ko talagang kainan guys ay Jollibee na super ang hang so ang binayaran ko doon ay nasa 192.4 pesos. So, may chicken na ako nun. Must try daw sa Hong Kong ay yung roasted goose. Okay, roasted goose. Pero saks lang naman for me. Siguro depende din sa place na kakainan ninyo. Ang dami yung pwedeng kainin na masasarap sa Hong Kong. For example, yung mga egg tart, dumpling, and of course, noodles. Siyempre, nag din tayo sa Hong Kong na napakasarap. Around 270 pesos. So, for drinks and meals and food, nasa 2,843.35 pesos yung ginastos natin. For our Macau and Hong Kong expenses na total during our trip na nandun na mismo tayo sa Macau and Hong Kong, nasa 5,495 pesos. Yung expenses talaga natin, yung pinaka nakamahal talaga ay yung um, transportation and accommodation. So, yung total natin guys expenses for our Macau and Hong Kong trip ay nasa 37,779.31 pesos. So, 37.7 thousand pesos. Which is okay now versus I expected. Kasi in-expect ko, abutin ako ng 50,000 sa travel na ito, Lalo na kasi peak season. Pero nasa seven thousand lang yung ginastos natin para sa mga items na binanggit ko. Na-mention ko, bumili din naman ako ng mga pasalubong doon. So, around 1,500 pesos yung nagastos natin sa pasalubong. Pero kayo, kung ma-shopping talaga kayo, ang daming pwedeng bilhin sa Hong Kong. So, pwede, pwede pa kayo mag-alat ng budget. Lalo na kung mapasalubong din kayo na tao. Okay. Tapos salamat din sa Cloak kasi kahit papaano paano na-sponsor tayo ng mga must ride activities doon sa Hong Kong na gusto ko rin i ko sa inyo. I-comment ko sa baba. Yung Ngong Ping 360, ito yung cable car papuntang Ngong Ping Village. And then, Madam Tussauds, of course, yung mga wax figure na super na-enjoy ko. Ang daming celebrities, lalong-lalo na yung mga Korean stars that I love. And mukhang masarap yung, like yung videos, pork chop. Highly recommended, guys. Sino? <laughs> <Kung> <laughs> yung pork chop. ang laki, guys. Ang serving, Very sulit. So, guys, bili kayo, ha, <laughs> ng voucher sulit. Kasi sa Cloak Meal Voucher. Generally, kasi doon daw tayo guys, mas makakamura. Sa Hong Kong. Ito yung Grabe. Vegetable penny. Grabe yung our big pork chop. Very sulit yung binabayad. Tip talaga, mag-research, mag, mag ahead, and then mag-book ahead ng mga kaya nyo nang i-book. At mag-book kayo ng different activities and items via clock na para makatipid kayo. Makakatipid pa kayo kung gamitin niyo yung promo code ko, Dave Gino. So, thank you so much guys for watching. I hope nakatulong ang vlog na ito para kahit papaano magkaroon kayo ng idea ng dapat ninyong ihanda kung kayo ay mag-Hong Kong or kung nangangarap kayo mag-Hong Kong. Hindi naman natin pala kailangan ng, you know, mga 50k, 60k, 100k para makapag-Hong Kong tayo during the peak season. Ang ganda guys ng fireworks sa Hong Kong Disneyland and definitely I I believe yung Hong Kong isa sa mga bansa or city must visit kapag New Year because of its vibrant, very vibrant fireworks sa Victoria Harbor. Kaya ako sinasabi talaga na mag kayo sa Tsui area. This is Dave, the Kuripo Traveler, and guys, let's live our best life. More travels sa atin for this year and para sa mga susunod pang taon. Sana mapuntahan nyo din yung mga dream destinations ninyo. Bye bye.